Inilunsad ang Rice Competitiveness Enhancement Fund Rice Farmers Financial Assistance o RCEF-RFFA sa pangunguna ng Rice Banner Program ng Kagawaran ng Pagsasaka para sa Gitnang Luzon sa Kabanatuan, Nueva Ecija nitong ika-24 ng Nobyembre. So every opportunity ay ginagawa po natin ng mag-formulate ng mga iba't ibang programa o proyekto para sa ganon ay yung pakay at focus na tutulungan ng kagawaran ng pagsasaka ay kayo na mga magsasaka at mangingisda. Ang RCEF-RFFA ay ang pagbibigay ng 5,000 pisong direktang cash assistance para sa mga magsasakang rehistrado sa Registry System for Basic Sectors in Agriculture o RSBSA na nagsasaka ng 2 hektarya pababa. Sa pakikipagtulungan din ng DA sa Development Bank of the Philippines o DBP at Land Bank ay mabibigyan ng mga magsasaka ng Interventions Monitoring Card o IMC na magsisilbing cash card at identification. Maraming salamat po sa bigay po ng Land Bank na 5,000 at saka po sa Rice Farmers Financial Assistance at maraming salamat po kay Secretary Dar. At ito pong aming natanggap na malaking tulong po sa aming magsasaka. Yes, makalawang beses na po kami sa Land Bank na nakatanggap at saka po sa fertilizer, hybrid, inbreed, yung mga seeds po. Maraming salamat po at malaking bagay po sa amin at malaking tulong po sa aming magsasaka. Sa taong ito, nasa 177,309 na magpapalay ng Gitnang Luzon ang makakatanggap ng kabuuang cash assistance na nagkakahalaga ng 886.5 million pesos sa pamamagitan ng RFFA. Ito po ang inyong Agri-Reporter Ernest Payawal ng Agri-Balita Central Luzon.